Mga idol, magluluto ako ng sinigang na Oh, what are you Balu. talking about, man? Yan. Let's go.
Tama to kasi ano dito sa Saudi ngayon, taglamig. Wow! Ayan po. Yung pichay ko. Gulay panghalo. Ayan na mga idol. Oh. Kita nyo parang nag-ano siya, nag-yellow. Dahil sa ano yan, kamatis na tunaw na. Ayan mga idol, nagbagay na ako ng ano, pichay. Finish na ito, finish na. Ito natin ng konti ng pichay. Half cook lang to. Tama to, taglamig sa Saudi ngayon. Yun, sarap. Kain tayo mga idol. Wow!